If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning, good morning, good morning. Joyrider Jerilyn Parcon po sa Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride natin biyaheng Davao. Dito po tayo ngayon sa Claveria sa Enrique Street. Start po tayo dito ngayon sa Joyride natin. Tigato po ang rutang target natin ngayon. So mag-aantay po tayo ng Tigato Road. So dito po tayo start. Please po paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Claveria po tayo ngayon. Claveria sa Enrique Street. Start po tayo sa Joyride natin. Tigato po ang start po tayo. Antay po tayo ng Tigato Rota. For our joyride natin, biyaheng Davao. Please po paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Antay po tayo, Tigato, Rotang Tigato po. Naglalakyan po under construction po ang building natin. Pinoy Rock YouTube channel, Joyride po tayo, biyaheng Davao. Please po paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Joyride po tayo ngayon sa Tigato Road. Antay po tayo ng sasakyang Tigato Road. Okay. Walk-in po tayo. Walk-in po. Nandun po. Walk-in po tayo. Hanap po tayo ng Tigato. Pag hindi po tayo makahanap ng Tigato dahil wala pong front seat na maupuan, change po tayo ng rota. So, marami po akong nasuliapan na maraming bakanting front seat. Mandog,
Road. So, baka magmandog road po tayo, change po tayo ng ruta dahil nahihirapan po ang joyrider po na magtigato road kasi po ang tigato road lahat po na front set ay punong-puno tulad po nito, tigato may nakaupo sa front set o yan, may nakaupo sa front set ang tigato na yan. So, mandog po tayo, change po tayo ng rota. Mandog po ang rotang sasakyan or joyride natin ngayon dahil kanina pa talaga bakante ang front set ng mandog. Okay po, mandog tayo. Baka kung magmandog naman yung plano natin, baka may tigato front set na naman na makikita tayo. So, both po ang pwede nating rotang joyride natin ngayon. Maybe tigato or mandog. So, ewan ko kung ano ang bakanting front set, mandog ba or tigato. Ayun, tigato. Nagpapakita na ang tigato. So, tigato po tayo. Okay, tigato po tayo. Yun. Nang nagsinabi kong mag-change tayo ng mandog, tigato po ang Salamat. Back-video ako sa ay, sir. Okay. Joyride po tayo ngayon sa rotang tigato. Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Please po subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po. Ay, sorry. Ito talaga palaging malilimutan ang sino. Agre agi. Oh, sorry. Isa. Panta ni Ron. Set belt muna tayo. Set belt. Isulod lang, no? Yes. Okay, Claveria po tayo ngayon. Doon po ang Rojas. Claveria start po tayo. Doon po ang Rojas Avenue. Tigato po ang subaybayan natin kung anong daan ang madadaanan ng rotang ito. Rotang tigato. Ito po ang driver natin ngayon. Sasamahan po niya tayo sa Biyahing Davao Joyride Tigato Road. Medical Center Institute Psychiatry. Bahada po tayo yun. Bahada. Yun po South National Blood Center Mindanao. Okay, bahada po tayo. Bahada. So, yun po nakikita yung two building po. Yun po Chong National High School or Chinese High School. Chinese High School. Chinese School.
traffic po dito sa intersection Quirino Avenue o Kaana Avenue. Banda po ang Quirino Street. Street po dito, Bahada Road. Yan po ang Sana Mall of Bahada. Sana Mall of Bahada. Ayos. Sana Mall of Bahada. Ligato Road po. Yan po ang ating driver ngayon sa rutang Tiga po. Start po tayo sa Recovery sa Enrique Street sa ating joyride. Ligato Road. Then, now we are passing now the road of Bahad. Bahada Road po. Nabaybay natin ngayon. Going po tayo dito. YouTube channel, Joyride. Please subscribe lang. Hit the notification bell for more updates on our latest Joyride po niyo. Jeremy Parton po sa Dota. Tiga po. Driver po. Yes. Mama. Ano po ang driver. Yan. So, mamaya na po natin sa iyo. Yan po po eh. Pero ito sa pagmamanon at sinasag niya rotang Tiga po. So, Bahada tayo ngayon, Victoria Plaza.
Station. Okay, Bahara po tayo, Bahara Road po. Lamay po. Subscribe, like, share, and keep the notification bell for more updates of our videos. Comment rin po Joyrider na Jerilyn Parco. Joyride po tayo sa Pinoy Rock YouTube channel. Sa Mall of Bahara. Ilan po ang Ariza Mall of Bahara. Flyover of
mamaya na ko na po sila. Driver na. Buhangin road pa rin. Hindi nga ba ito? Buhangin road. Yan. Tapos nga, okay. Buhangin road. traffic po dito sa mayroong intersection Buhangin diversion. So, traffic po Buhangin diversion road. So, first one tayo. Please po, pag-subscribe and share. Hit the notification bell po atin sa ladies video. Please po, pag-comment rin po. Joyrider nyo, very good para sa Joyride natin. Ronald Bigat po o Pinoy Rock YouTube channel. Driver po natin si Mr. Hamil Kamang.
Road. So, dito po tayo kay Sano Grande. At doon banda po, dito po makikita nyo ang ticket ang NCCC. So dumaan na po tayo dito. Dito tayo dumaan nung Jollibee po ang ruta natin. Doon po tayo dumaan nung so yan po ang Grand Regal. Lino? Pagbawas ng mga tao. Bawas ng tao sa ICC. Okay, nag-earthquake yun o earthquake drill ni? Bawas ng project. Okay, may nag-emergency po. Emergency po ang NCCC mo. Saan na yung sunog? Huwag ang gawa sila o. Okay, may emergency po dito sa NCC mo. Sunog uro. Dadaan muna tayo sa NCCC mo. Buhang. Di man siguro ito. Walang man namuyong ang mga poste. Sulod uro. Sulod. Okay. Masana ni siya direct? Panorama. Panorama. Okay, dito na po tayo. Panorama. Buhangin yapon nila. Panorama Buhangin. Panorama yapon ni dire. Okay, panorama pa rin tayo. Dito po ang DNMA School. DNMA School College. Dito po sa panorama. So dito po tayo dumaan dati and nag-rota tayo Jollibee. Jollibee po ang rota natin noon. Dumaan tayo, pumunta po tayo dito. So yun po
Tigatong po tayo. Rotang Tigatong po. Ang sinasabi natin. So, Tigatong po ang rotang. Pababa po tayo. Going down. Tigatong po tayo. Rotang Tigatong po. Kini, asan ini siya nga lugar din? Tigatong. Tigatong po tayo. Tigatong. Puro bundok po. Nasa baba po tayo ng mga hills. Bago po tayo. Nagaganda po sa Tigatong na gini siya kanan. Ito na po na kala. Nasa ka mo daw kapit? Terminal ka? Balik ang downtown, sir, no? Dili na lang. Balik na rin. Ha? Karay na sa karon. Pero na kayo mga kaban ako. Sige. Okay, magka-cutting trip tayo. Hindi po tayo makapag-round trip ngayon. So, sasakay po tayo ng ibang sasakyan. Magbabayad lang tayo. Hindi po round trip ang mababayaran natin ngayon dahil i-drop po ako nila going downtown. Babalik po downtown. So, tigatong pa rin. Tigatong, gihapon ni sir na. Tigatong, napakalaki po yan. Ano yung dalat sa buwan tani? Sa Ginabuhat. dalan sa Buwan ba? Bypass. bypass. May tunnel daw ako po. Bangag. May tunnel din ha. Okay, may tunnel daw dun sa dulo. Gawin.
Sumoni siya ang dalan yung ginahimo nila. Going to tunnel. Digos. So, yan po ang ginagawa nilang daan ng Tagum to Digos daw, according to our driver. So, ito po ang mukha ng dito. Nalagyan na sa paborili bag sa bus. Nalagyan ng Japon sa ibabaw. Hindi lang pinagi sa bus. Diriratan yung mga sa bus. So, may iba daw daanan sa taas. Pero dito tayo sa baba. Dumaan. Ilang po ang reserve pamasay kita dito sa Claveria diri asa kontro baba pila 25. pila 25. 25 so 20 so magka-cutting trip tayo, hindi po babalik sa downtown yung sinasakyan natin na rutang ticket. So babayaran na po natin from Claveria going to Tigato. So 25 daw ang babayaran ito. Hindi po yan round trip dahil sasakay ulit tayo going to downtown ha. Kaya sa may magsakay. So naidagan diya sa Kenan? Oh, meron. Terminal. So Terminal sa Dika. turno doon saan siya dire? Dika? Dika Homes. Okay, Dika Homes pa na pala dito. Dika Homes, Tigato. Dika. Okay, Dika Homes, Tigato. Dika Homes, Tigato. Kaya sakay ka second trip para makasakay sa Francine. Sige lang. So, dito man kami mo ibaba sa terminal. Oo, terminal. Okay. Okay, sakay sa Francine po. So, interview. Pangalan sa nimo, Sir B? Sige, pangalan na to, sir. Dara akong sir, tagaantag ka o kasi sir. Okay, pasakay na sa Francine. 10, 20. Sa sir, kaya bayaran sa napakwatraso sa inyo. 30, Dila sa Francine. 10, 20, Ano, sakay? 30, Ayun, sakay. 40. Dara, sir. Dara, bayad na, sir. Sir, 40 mo ni ako pasay sa imo 40 instead of 25, 40 ako ihatag. So, Kasi napay ihatag si pa sir ha. Nepa kay wala pa tanong ko man ni atraso sir. Kasi maabot na ta. Okay, ako po pakikwa ug sa akong cancer kini sir. Di ko ka pala. Palihog ako kuha sir. Kay wa pa tanong ko transaction sir. Kay napa may kan makasab-an mi sa among partner ani di mo ihatag. So instead man ko dili man ko mahatod nimo sa round trip, di man ko nimo mahatod. So tagaan instead of 100 ang akong ihatag sa among Pinoy Rap YouTube channel, 50 na lang guro kay ihatag man ako sa isa pod nga driver. sige. Nga mohatod sa commune sa sir, Tigato ang naibutang dia, isumpay lang ang Tigato. So mga kuan na siya pangalan sa nato sir be. I-subscribe na Pinoy Rap YouTube channel niya Tigato kana tanan isulat sir ha. Nya ikaw ang bida baya sa Tigato nga ruta. So since man nga dili ko nimo mahatod sir, dili man ta naka round trip, tagaan na lang ta ka og 50 katunga sa 100 manggod ang round trip niya ihatag manggod sa Pinoy Rap YouTube channel. So ihatag lang ako sa isa. Oh, pwede. Sa daras mao na ni akong round trip ako from Pinoy Rap YouTube channel 50 pesos kasi po hindi siya nag round trip, nagsakay po ako ng ibang sasakyan. Lipat po ko, transfer po ako ng ibang sasakyan. 40
50. Okay. Instead of 100 from Pinoy Rap YouTube, na ako pamasay na sa mga 40. Instead 25, 40 ang binigay ko sa'yo. So ngayon, instead of 100 from Pinoy Rap YouTube channel, hindi mo ako mabalik doon. So, bigyan kita ng 50 half po ng Pinoy Rap kasi ibigay ko yun sa isa. Salamat sir. Okay, 50 pesos lang po ang naibigay natin from Pinoy Rap kasi po ibigay natin sa isang driver. Okay, salamat. Ito. Ay, pangalan sa nato sir. Oh, Pinoy Rap YouTube channel Joyride Kop maliit. Yan po, Indian, half American Indian citizen na siya. Siya ang among partner dia. Kami ang corresponder diri sa Pilipinas. So kami mga street vendor mi gitabangan mi dia. Kana gid butang Joyride sir, kana ka sa Joyride kay daghan man gud pangkabuhayan, kulturang Pinoy nga Pinoy Rap. Diri sa Ubos. O tigato, butang tigato sir. Joyride man na may Joyride. Kana lang i-search sa tanan. Naapoy Urban Zone, ang Urban Zone nagatin na. Okay. Ay sir. Ayo sir, mo na. Ako na. I-subscribe na sir. Kay bida ka mga after 4 days tanawa sa YouTube na ka. Sa pangalan na to sir. Jamil. Kamama. Jamil Kamama. Siya po ang Jamil. Ano sir kanang pila ka tuig ka ani nag-drive ani na. Tulo ka tuig. So tulo ka tuig. Pila ka buk atong anak sir? Isa lang. Isa. So, asawa, i-shout out ang asawa, sir. Kay mo gawas ka sa YouTube. Ina mo mga parenting. Ana ako sa YouTube. Pangitaan ko ninyo. Kay sa tiga to. Mo na sa ipa-search sige. sa YouTube, sir, ha? So, imong asawa, isulti sabi, shout out. Sige. Nako sa YouTube pinakadlaw ko ron. Okay, sa asawa ni Asawa nako. Sige, sa pangalan mo, asawa. Emilyn Kamama. Emilyn Kamama. Sa imong anak, shout out, sir. Pila edad? 9. 9. So, ikaw na yung tanawa ko sa YouTube na imong papa sa YouTube. Kasi pangalan si mong anak? Musiri pa. Yo. Salamat sir ha. Sige, salamat Eh, po. murag nang basig ito. Basig Okay. makasakay ito kay mo. Transfer ko sa lain para makasakay ko sa transit. Salamat sir, salamat tigato. So, yan po ang tigato. Wala po tayo. Okay, yan po ang ito po ang terminal ng tigato. So wala po tayong sticker na maibigay dahil wala po tayo, barya lang po sa umaga. So lalakad na po ang tigato. Hi sir. Hi sa tigato. Pinoy Rap YouTube channel. Oh, bida mo. Oh, lagyan. Kana siya, dry na siya. Kisay mo, oh. Mga pagkataon na kamo ang bida sa kansa. After 4 days, makita mo diha. Sumpayi lang ninyo diha tigato. Kay bida mo sa tigato. Kaya nga rota. So, sa inyong mga wish, kana siya, half American Indian na siya. Nahurot na lagi akong kung ano, hurot na dyan ba? Nahurot na akong sticker wrap, daghan ang nangayo. Running out na po ang stickers natin. So, subscribe na, kita mo, bida mo after 4 days edit. Salamat. Bida mo. Balik lang di po Honderay pag na-sticker. Salamat. Actually na ako sticker, barya lang po sa umaga, nahurot na po para rin sa mga kuan. Apil ka, bida. Sige, sumpayin lang na siyang tigato. At, half American Indian na siya. Corresponder lang mi dire, kami ang corresponder niya sa Pilipinas. Diri man ko sa wala man gud bakante, walay bakbak sa bakante mo gud sa Pronsit ko nagasakay. Tanan tigati ganyan nang. Kaloyan mo balik dire pabalikan. Kay walay sticker pa ba ang wala na mo nahatagag sticker pabalikan man na niya. So ang barya sa umaga wala na ako na hotdan mi sa barya para sa mga kuan sa mga sakyanan. Salamat. Kapit tigato po tayo, going po tayo downtown. Daily stories. Boss, naisa boss. Naisa. Ate boss. Gani no? Sayang. Okay, di po tayo makapag-interview dahil po aalis na po yung sasakyan dahil po nagtuturno sila. Yun po, puno na po kasi ang vehicle. So, going po tayo downtown. Downtown, from Tigato.
Meron po tayo dahil hangon oil. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.